Sorry ass DJ. Hello mga Kadranners! Yan. Welcome back to my vlog. This is Adna Ravin. Kasama ko pala si Kylon. Ipupuntahan tayo ngayon. Dahil Valentine's bukas, ay direct namin kayo ngayon. Pupunta tayo sa isang place na malapit lang dito sa Northdale. Hopefully makita agad namin siya. So mag-tour tayo around the world. So meron na kayo idea siguro kung saan banda yun. Kaya kita-kits na lang tayo doon. And keep watching till the end. Yan, so naglalakad na tayo sa tirik ng araw. Yan, pupunta tayo ngayon sa ating destination. Siyempre mag-commute lang tayo para makita nyo kung paano pumunta dyan nang nakakommute from Northdale Villas papunta doon. Naglalakad lang tayo, may jump lang. Kasama si Kylon. Ayan. Sakay muna tayo ng tricycle narito sa Northdale. Tricycle? Punta doon. Tricycle na sasakyan mo. So yan ang check natin. First time namin makakapunta doon, so hindi namin pa sigurado kung makakarating kami ng matiwasay. So mamaya na lang ulit. So yan, makakita dito sa airport. Airplane pala. Nasa airplane. Tricycle na kami. Isa sa ibang bansa. Ito pala pag sumakay ka ng aeroplano. Ito yung yan, hindi nga lang ulap yung makikita nyo dyan. Kita na aeroplano yan. So papalipad na aeroplano. Hello mga Kadranners, yan. Nandito tayo sa McDo, sa Naik. Itong McDo na to ay paglagpas lang doon sa may pinaka-tag doon sa Bilog. Doon sa may Rotonda ba yun? Ano yun sa may Kalabaw, dalawang ulo? Sa may Kalabaw, dalawang ulo. So makikita nyo na agad yung McDo. Ito na yung McDo. Yan. So
So hindi namin sponsor yan ha. Yan, so sasakay ulit kami ng isa pang tricycle papunta doon sa aming destination. So mamaya na lang ulit. Saan yung tricycle? Kaya ilang minuto papunta doon? Torres Farm. Ilang minuto? 7 minutes. 7 minutes daw. 7 minutes malapit lang. Ay! Sabi ko na yun. Sabi ko na. Wala ko na yung idea. Sabi ko. Thank you po. Ano kami? So pupunta pala rito is 90 pesos. Ito yung supply na 100. So parang 45 isa no? O special na yung 90. So sa ganun eh. Nandito na kami sa Torres Farm. Ano bang part ba to? Ng Cavite? Ay, ng Naik. Barangay Sabang. Barangay Sabang, Naik. Naik, Cavite yung Torres Farm. So ngayon pupunta kami dito sa para kasi lang kami, pasyal lang. So day tour, pasyal lang kami. Dito tayo sa Torres Farm na ito. Pasok tayo sa loob. Ayan, so dito tayo sa loob. So dito yung yata. Dito ako magbabayad. Puti mo. Dito ka sa Torres Farm, pwede kayo magpasyal lang, kaya pwede kayong maligo. So yan, yung mga dala silang mga pagkain sa tubig. So malamang mag-swimming sila. Ito natin mamaya kung magkano yung yung swimming nila, day and night tour. Tanong nila lahat ng mga gusto nyo tanong. Tapos na tanong na yung lahat ng gusto nyo tanong. Sir, thank you. Dalawa, ayun, minus. Meron kayong map dito? Yung paper nila 199. So libre na daw. Libre na daw ang kain. So 199, paper lang. Walang swimming yan. Pasal-pasal na. Pwedeng dalawa. Hindi, map. Ano? Kaya magkano pagka-swimming? 220. Day tour lang yun. Swimming and pool na kuya. Swimming and tour. Ito sir, bigyan ko. Ayan. So may brochure sila rito. Okay. Suppose na namin mamaya yung rates nila. Ayan. So ngayon, meron na kami mga wristband. Ibig sabihin, kapagbayad na kami. So ito na, nasa na tayo, loob na tayo ng Torres Farm. So sa loob ng Torres Farm, unang yung makikita yung anong tawag dyan? Oh, yun na nga guys! It's an amazing! Sorry sa malikot na camera. So, meron tayong pa-map. So welcome to Torres Farm. Bigyan tayo ng map. Kasi medyo malaki na. Oh. So from entrance, Moai ba? Moai statue. Moai statue. Ito yung Moai statue nila. Yan.
yung mga statue nila. Yan yung unang yung makikita rito. Hindi ko din natin may ikot na isang ano. Ay, umiikot yung ano, galing oh. Oh, yung windmill. Umiikot. Oo, masyadong maraming tao. Tapos mainit. Weekend. Weekend, tapos mag-Valentine's kasi. So, siya yung Torres Farm. Ang init pala talaga. Akala ko nagjo-joke lang yung vlogger na isa. Ang init pala talaga rito. Kayo, kung meron kayong mga sapat na pera dyan, pwede na kayo mag-swimming diretso. Masyadong mainit eh. Mukhang masarap mag-swimming eh. Pero kami talagang day tour lang kami. So, pasyal-pasyal lang kami rito. Pagka siguro meron na kaming kasama, tsaka kami mag-swimming dito. Kasi mahirap na rin, wala kaming pag-iwanan ng gamit namin. Hindi namin alam kung merong locker dito eh. So, talagang day tour lang muna. Pupunta kami doon, yun malilim eh. Saan tayo? So yan, pagpasok nyo rito, masyadong mainit. Tapos makikita nyo agad yung Moai, tapos yung Torres Farm na pwedeng kayo mag-picture. So sa gilid nito, meron dito mga pahingahan. May mga puno dyan. So huwag kayong magtiis sa init, pwede dyan magpahinga. Yan, may mga upuan dyan, mga tables. Wala namang mga bayad dyan. So yan, tables, chairs, everywhere. Yan. So pwede kayo magpahinga dyan. Hindi pa rito malamig yun. So susunod natin si Kylan. Ano siya sa may windmill. Iniwan ako. So tayo yung windmill. Yung windmill tsaka yung Moai, ayun yung first destination na makikita nyo rito. So tayo ng windmill. Ito yung pinagpasukan, ay pinaglabas natin kanina. Ayan. Diyan kayo magbabayad. Ay sa Ironman, no? Gagala sila. So nandito na tayo sa windmill. First stop, Netherlands. Ayan. Windmill ng Netherlands. Ulit pila sinabi niya. Kasi alam mo saan yung mga lugar eh. Saan mo yung mga bansa. So Netherlands. So yung next destination natin ay ang Chinatown. So sa Chinatown makikita nyo ang Eiffel Tower. Paano nangyari yun? Nasa Chinatown ba ang Eiffel Tower? Hindi. Kumbaga ito na yung pinaka niya. So nasa Chinatown na tayo. Ayan Eiffel Tower. Skyline oh. So yan yung Eiffel Tower nila. Runners, so meron din sila rito Lego type na pool. So yan yung Lego type na pool nila. Siguro kasama na yun doon sa pagka nag-swimming kayo doon sa 220, kasama na ata yan eh. Pag-iba lang syempre doon sa sa mga cottages nila. Lego type na po nila. So, ang ganda yung mga bahay nila rito, yung mga cottages nila. Cottage ba yan? Oo.
Mga rooms nila, yan o, gaganda diba? Kaya natin yung nagre-range ng ano, mga 2,000 plus. So, titingnan natin mamaya rito. So meron silang nakaset up dito na ano, para sa Valentine's. Yan o. Happily ever after. Siguro maganda to sa ano, sa gabi. Kasi parang may mga Christmas light eh. Ayan, si Kylon, nag-iisa doon. Yan talaga pag single. So meron dito silang ano, train station according to the train station nila. Yun ang ganda. Train station nila. Siguro ito yung nagtutour sa ano, sa buong villa, buong Torres Farm. Ayan. So yung kanilang train station. So, dito naman tayo ngayon sa Stonehenge ng England. So, yan. From England. So, marami na tayo na pupuntahan na bansa. We have Paris. We have Netherlands. And the others. And today, we will go to England. No, we are here in English. So sa English tayo, sa English tayo. Sa England tayo ngayon. Oh. Yan. So yung Stonehenge. Stonehenge. So England. So, next stop naman natin after natin sa England ay ang Sydney Opera House. Tadaan! Ayan. Ito yung Sydney Opera House. Wait lang, yung kodigo ko rito. Sydney Opera House ng Australia. Australia? Australia? Australia. Ayan. So, yan yung Sydney Opera House ng Australia. Nasa Old Greece tayo. Old Greece. So, alam niyo na kung saan to? Anong bansa? Kundi sa Greece. Yan. So, papasukan natin yung loob. Ano ba meron dito sa loob? Old Greece. Makikita nyo. Okay. Pasok nyo dito. Kita nyo na agad. Pool. May pool pala sa Greece. All pa. All Greece. Pwede ka rito kumunti. Wherever you go, whatever
to you too. Alam niyo ba, mga ka-Adranas, nasa harapan pa rin kami. Ngayon na pa kami nandito, pero nasa harapan pa rin kami. So, ilan pa lang yung napapuntahan namin. Kasi nga, namimili din kami. Kasi masyado nang madami kapag ka binidyo mo lahat, pag pinicturean mo lahat. So, yung mga gandang spots lang yung namin. Although maganda naman lahat, kaya lang, yung mga the best na mga tourist spot yung pinuntahan namin para sa amin So iba-iba naman tayo ng taste. So ngayon ay nagugutom na kami. So maghanap na kami ng pagkain dito. May mga makakainin naman dito. So maghanap po na kami ng pagkain dito. Mga sandwich. So anong kakainin natin? All hot dog. All hot dog. Ayan. So may mga makakainan dito. Dito sa street snacks. Street snacks. So, tingnan namin. So yun na nga. Nag-order na si Dylan ng siomai tsaka ng hotdog. Ay, hotdog ba yun? Hindi, fries. Fries with drinks. So, medyo mahal yung pagkain na rin. Hindi ko alam kung pwede mag-ano nito eh. Magdala ng pagkain. Pero may nakatawa kanina eh. Hindi lang kung pagkain na rin. So, pwede may ako magdala ng pagkain. Pwede magdala ng pagkain. Ay, parang. Kasi parang yung kanina meron na. So, parang pwede magdala ng pagkain. Dahil lalo na kung swimming kayo. Hindi siya makamura. Kasi, ang siomai nila rito is 50 pesos. 5 pieces. So, pumapatak na 10 pesos yung isa. Diba? So, napakamahal. Ginto. Tapos yung price nila is 100 pesos with drinks. Ito yung so, yung mga pepedi. Tignan natin kung lasang ginto yung siomai nila. Tignan natin kung lasang ginto yung siomai nila.